Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ano ang hatol sa taong magsasala yung pong utot na utot na? O kaya ay gustong dumumi? O kaya ay ihing-ihina? So ano ang hatol sa kanyang sala? Tanggap ba o hindi? Minsan kasi may mga nangyayari na ayaw malit, kahit na utot na, ay pipilitin pa rin magsala. O ihing-ihina, pipilitin pa rin yung magsala. Mas gusto niyang makapagsala muna kaysa mailabas niya yung utot niya o yung ihin niya o yung dumi niya. So may mga nangyayari kasi na ganun. Minsan nung naalala ko tuloy nung nag-aaral pa kami sa ano, sa Baguio City, hindi pwedeng malit. So kahit na utot na, ay wag hindi na lang utot, magsasala na lang kaysa i-break yung wudu. Kaysa malit, eh, may punishment kasi doon. Eh, siyempre, ang pag-usapan natin, tanggap ang sala ng tao na yan. Ngayon mga kapatid, ang payo po ng Islam, kung utot na utot ka na, umutot ka muna bago ka magsala. Kung nadudumi ka, dumumi ka muna. Kung naiihi ka talaga, umihi ka muna. So ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ni Aisha radhiyallahu anha, sabi niya, qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Narinig ko ang propeta sallallahu alaihi wasallam kaniyang sinabi, la salata bi hadrati ta'am, walang sala, hindi ganap, hindi kumpleto ang gantimpala daw ng taong nagsala. Nandiyan na 'yung pagkain sa harap niya, gutom na, kailangan na niya pagkain. Nagsala pa rin siya, iniisip niya 'yung pagkain. So huwag daw magsala muna. So pwede niya pagpaliban yung sala dahil yung pagkain na dyan na ika nga nakahain na, gutom na siya, kailangan niya yung pagkain. So kumain muna siya kaysa hindi siya makakonsentrate. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. At ganun din po yung tao na ihing-ihina, uutot na utot na, dapat umihi muna. Dapat umutot muna. Ha? Yun pong sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Pero kung magsasala siya, tanggap pa rin ang sala niya, pero makro, hindi po kumpleto po yung gantimpala. Dahil ang pinakamainam po ng sala ay yung pong concentration mo ay nasa sala at wala doon sa utot mo at ihi mo. Kaya kapag naramdaman mo ang ihing-ihi ka na, kung utot na utot ka na, unahin mo yung pag-utot at pag-ihi, ha? Kaysa magsasagawa ka ng sala. Kasi, kumbaga, ang propeta sallallahu alaihi wasallam ang nagpaayos sa'yo na huwag mong unahin yung sala. Eh, mayroong, kumbaga, dito, exempted ka sa pag, kumbaga, exempted ka na hindi mo na makapagsala na maaga sa salatul jamaa kasi nga, dahil nararamdaman mo yan at hindi ka makapag-concentrate na magsala. Kaya naman, pinakamababang hatol niyan, kahit na nakukontrol mo pa, makro. Pag nararamdaman mo yan, at nagsala ka pa rin makro. Kaya ang pinakamainam, ipasok mo muna sa CR yan, then saka ka magsala. Kasi ang pinakamainam ng pagsasala ay kumplito ang gantimpala, kumplito at ganap ang konsentrasyon mo sa sala kaysa ang iniisip mo yung utot mo at ang ihi mo. Yan. Konting kaalaman lang po yan. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.